Magandang morning mga kakaaro. Halina kayo at magpriprito ako. Tulungan nyo kong magprito ng tuyo. Tuyo, ito yung tuyo. Ito yung masarap na tuyo na galing sa Sampabian. Ang sarap talaga pag magpriprito ka at mayroon kang magandang sausawan. Nakakabusog ito, nakakatakam. Alam nyo kasi, ito lang kasi ang affordable na ulam mga kakaaro. Ito palagi ang inuulam ko. Hayan kakaaro, pwede lang hanguin. Halina, hanguin ko na lang para mahatulan na natin. Gagawa ako ng masarap na sausawan. Kapagabay ko. Yung kasing tuyo, wala yan sa abroad. Kaya dito lang sa Pangasinan ang mayroong tuyo. Alam nyo ba yon kung anong dahilan kung bakit wala sa abroad ang tuyo? Bakit nga? Ang alam ko kasi sa abroad, ang tawag doon sa Amerika, halimbawa, dried fish. Diba? Walang tuyo sa Amerika, diba? Kundi dried fish. So yan lang ang pinag-uusapan natin. So joke lang yon. So ayan na, hinahango ko na hanggang sa maihain ko doon sa hapagkainan namin. Alam nyo kasi, palagi kasi akong umuulam ng ganito pagka emergency kasi tuyo lang kasi ang mabilis iluto. Bukod sa nilagang itlog o kaya instant noodles. So tuyo na lang tayo ngayon, tuyong tuyo para maging masarap ang almusal natin. Sige, samahan niyo ko at kakainin ko na ito. Ayan o. Gumagawa na ako ng magandang sausawan, nilagyan ko ng sibuyas at saka bubuhusan ko ng sukang paumbong. Siyempre kailangan din ng chili, yung maanghang na chili. Yan yung sili sa Kalasyaw yan. Yan yung binili ko sa palengke. So ilan ba ang titirisin kong sili? So 3 lang siguro, baka mas sumobra na kasi siyempre naman hindi pwede rin yung sobrang anghang kasi baka mamaya magkaroon ka ng sa pagbabawas problema, di ba? Halo-halo para lumasa. Ay, hindi pa ako nakontento sa sili. Ayun o, lalagyan ko pa ng isa. Siguro tama na yan, maanghang na yan. Hayan na, umpisan ko ng kakainin. Ayun, may 2 itlog pa sa plato kong may kanin. Yan ang tuyo, sa English, dried fish. So, 2 lang muna, isasawsaw ko para lumasang lumasa at masarap kainin ng tuyo sa isang tumpok na kanin. Talagang mabubusog ka na agad-agad. Siyempre ayan o, ganado akong kumain dahil may halong anghang. Nakakabusog kasi pag maanghang ang iyong inuulam, lalo na pag may sibuyas at chili. Yan ang gustong gusto ko sa mga mahihilig sa sili. Siya nga pala, shout out po sa mga mahihilig sa sili na kagaya ko. Halina kayo at umpisa na natin kumain ng tuyo. Ito ang pinakapaborito ng karamihan, ang magprito ng tuyo at saka iulam at isawsaw sa manghang na suka na may sili at sibuyas. So ganyan lang po ang gayahin nyo, yung silibuyasan na sawsawan, gustong gusto ko yan. Diba ang sibuyas gustong gusto rin ng mga Bombay. So ganyan tayo, may lahi tayong Bombay. So ayan o, mabilis kong kakainin yan hanggang sa maubos. Uubusin ko yan dahil alam nyo naman, kagagaling lang ako sa sakit. Kaya ngayon lang ako nakakain ng tuyo. Medyo mahina kasi ang panlasa ko noon. Pero ngayon talagang binawi ko sa anghang at may halong sibuyas pa. Ay ano ba yan, talagang gaganahan ka. Pag galing ka sa sakit, talagang mahina ang panlasa mo. Sigurado, baka nasira ang taste buds mo. Pero ngayon binabalik ko dahil sa ngayon ganado na akong kumain. Tingnan nyo nga yung isang bandihadong kanin. Ayan o, ubusin ko yan, malapit lang maubos yan. Tapusin ko yan hanggang sa maubos. Tignan nyo, abangan nyo kung kailan ko matatapos. Dito sa eksenang ito talagang kumakain lang ako. Alam nyo kasi kakaaro, pag kumakain ka ng tuyo, talagang makakalimutan mo ang pangalan mo. Ewan ko ba? Sabi nila ganyan pag masarap daw ang inuulam mo. Kaya samahan nyo na lang ako para matapos na ang pagkain ko. Sige po. Tignan nyo, may mga extra pang sausawan to, no?
Kung gusto nyong makikain, talagang bibigyan ko kayo dahil ilan pa naman yung natitirang tuyo. Sige, uubusin natin ito mga kakaaro, ano? Siya nga pala, ang 1/4 na tuyo ngayon ay 90 pesos. Kung kwikwintahin natin yung apat na 90, so 4 times 90, so magiging 360, ano? Ay nako, talagang malulula ka sa presyo ng tuyo ngayon sa mga panahong ito. Siyempre tuyo yan yan ang pinakapaborito, pambansang ulam yata ng mga Pilipino ang tuyo. So bahala na kayong magsabi kung alin ang paborito nyo. Siyempre hindi naman lahat gustong gusto ng tuyo. Pero kami, ibahin nyo kami, talagang gustong gusto namin ng tuyo na may sausawan at pinaanghang pa. Sige nga. Nasubukan nyo na ba minsan na habang kayo ay kumakain at kayo'y tinanong ng 1+1? Baka siguro ang may sagot nyo, hindi nyo alam dahil tuyo ang inyong nasa isipan, ano? So, yan talaga. Pag kumakain ka ng masarap na ulam na madalang mong matitikman, syempre, ay nako, nasasarapan ka talaga. Kaya hindi mo na inaasikaso yung mga nasa paligid mo. Bahala na, basta kain ka ng kain dahil masarap talaga ang kumain sa mga panahon ngayon. Lalo na ang ulam mo ay mahal na tuyo. Ayan o, malapit ko na raw matatapos, malapit nang maubos. Kaya samahan niyo ko hanggang sa dulo dahil tatapusin natin ito. Ang pagkain ko ng masarap na tuyo, hindi naman pala masarap, kundi malinamnam dahil maalat ang tuyo at maasim at maanghang ang sausawan. So anong pagkalasa nyo yan? Siyempre, di ba? Katakam-takam. So hayan, malapit ko nang maubos. Uubusin ko na nga ang kanin pero ang tuyo magtitira ako dahil marami pang kakain. Ako lang yata ang naunang kumain, ang daya-daya ko, ano? Paano kasi? Tulog pa yung mga anak ko dahil sa lamig ng panahon masarap daw matulog at si Mrs. ayan o, busy na, naglalaba. Kaya ang sabi niya, tirahan mo ko dahil mamaya pa ako kakain dahil tatapusin ko muna itong aking mga labahin. Kaya magtira ka naman darling, wag mong ubusin lahat dahil pag inubos mo yan, hindi kita patatawarin.